Okay. Magandang gabi sa inyong lahat. Mga public, this is Macy ay nawala. So na naman po si Kuya Pac. Meron na naman akong today's video. Tonight na pala. Siyempre, kasama ko yung mga anak ko. Mas ko malis yan. Siyempre, di mawawala si Oreo! Na siya sa tupa. Mga jacket. Jacket o, pakitang tayo. Siyempre, today's video. Mag-unboxing tayo ng mga order. Anong order ko? Ano ba ito? Saan ba ito? Ito ba sa iyo? Lazada. Tingnan natin. Ano itong robot na ito? Sa pintuan ko sa CR. Nakakabit ko na ngayon ito. Ay, nakita ko na itong pating ko sa iyo. Nakita ko sa inyo. Today's video. Kasi yung pinto ng CR ko, kailangan na sa very good. Pero medyo may pagkaparin lang yung cut niya. Pero anong bahala dyan, gagawin ko na lang para. Tapos, ayan. The next video ko, wala ko na ibigay. The next video ko, nakabit ko, mamaya lang. Next na ang doorknob ng CR ko. Medyo sira niya, kaya lalagyan ko nito. Natin, picture natin para kay Si Bunso, sasali sa pageant? Kaya maalagaw. Di kailangan gumastos para makipagsabayan. Tulad sa panlaba, piliin ang mais. You serve ethically. Magaling ang kaputi, may best ever makupas. next. Ito. 148. Parang ano to? Ito na lang, Jet Flexi Vibe with Wala akong product. Binuksan. Mamaya. Yung pan. Para sa ano? Milky sarap sa stansya. Vitamin A and iron. Para sa dagdag nutrition. Better, di ba? Para sa alat na sa lahat. Milky Milky. Ito. Yung dalawang pan para sa e-bike ko. E-bike namin. Give your child a holistic advantage with Kasi yung nag-upgrade ako ng controller na digestion. nag-upgrade ako ng controller na e-bike namin. Nagpalit ako ng parang maingay yung TV. Hinahan ko lang. Have a meeting with some morning. Maingay din yung anak ko. Maingay din sila. Maingay dapat ng video ko. Blower para to sa 12 volts. 29 ampere. Pero at least absorb ano ba? Ano to? Ma-reduce ng reduce ng ano to ng unit. Yung heat sink. Dalawa. 12 volts. Nakabit ko to. Siguro, pag may kabit ko na,
natin, parang Ella Saga. Yup. Kabilaan yan, parang next. Bukan, di man ako kasi ulit yan. Open ko raw. Kahit ako muna sa video. Ayaw. Ayaw. O, ba't di na matulog sa ulit ng ingin mo? Video. Tulog na siya. Oh. May commercial lang. Hindi mas matulog. Okay na? Last na, last Ano na. ito ah? Tapos na. Hindi ako ito. Natin. Uy, mauubos na natin Uy, ah. of course. Parang ikaw nakarami ah. Picture natin. Aabot ko rin sa... Doon ako Natin kung hindi mag-iinit. Thank you, Lazada. Yung masasabi ko, thank you, Lazada. Ganda. Sa mga... Binilang ko ng mga seller. Dito na kayo isa-isahin kasi... Wala naman. Flex yung mga... Yung mga pinagbibili ko. Kailangan ko lang talaga maiksi. Mga lang yun. Wala din sa ano. Dito sa motor. Napunta siya po dito sa controller. Tapos yung control. Pamuti nga mga winyaw-winyaw. Sa Bibit ako yun. malaki naman siya. Oh, nakataklo na ako. Ang size niya ay O, dalawa. Isa pa. size niya ay Puti lang po siya. 3.5 millimeter. In phase. 300 volts. Up to 60 degree lang pala. Ang laki naman. Kaninong schedule talaga yan? 60 pero sa 60 lulutuin niya. Papa mo, anong schedule? Luluto ka na lang. Tama. Uy, ano ba? Akala ko sabi mo dati, yung cellphone na mama mo, pupunta sa'yo. Fabric. Tapos, bibilsalan ba? Parang Grabe ka China pala. 3.5 dapat mo sa akin to. Royal ko. Magtataka sila. Ano Hindi ko to? tinanak yung ano, mesa. Pag sinabi Okay, niya, yun lang. "Ano to?" Then, magpaalam tayo. Salamat po sa ating pananood at hindi ko kayo pinipilit. Pero pwede naman kayong mag-like Baka mag-comment. and comment and subscribe. Siyempre, meron din, share nyo. Hindi ko kayo pipilitin. Pero sa mga friends ko, hindi ko rin kayo pipilitin. Pero sana, like and share nyo. Okay, bye-bye. Paalam na. Oreo. Paalam na. Say bye-bye. Bye-bye ka na ano yan. Bye-bye. Kayo, up. Say bye. Ayaw niyo nakikita ang mukha niya. Say bye. Paalam na kayo. Bye-bye. Messi, paalam na kayo. Bye-bye! Ayaw! Bye-bye. Okay. Bye-bye. Thank you for watching. 1, 2, 3. Bye-bye!